it's a bird, it's a plane, it's Philippines! Kinabog ng 2-year-old na batang taga-Porac si Miss Universe Philippines Michelle Marquez D na kapwa rin Kapampangan. Sa pagrampa at pagmomodel nito, suot ang kahawig na national costume na eroplano ng Philippine Air Force. Ang halaga ng costume, sa maniwala kayo o hindi, ay hindi mag-aabot sa 400 pesos. Hindi ito binili, kundi DIY project ng ina ni Inday Eunice na si Mama Rochelle. Nag-inamit ko po doon, isa po yung basahan ni Papa, yung basahan sa kusina, o pot holder. Nakita ko lang po sa kusina namin. So, yun na lang po yung ginawa ko dito sa may shoulder niya. And then, yung palawit naman po sa kanyang parang walis-walis. Palawit sa mga dress, yung sa casual dress niya is may kortina po kami. Yun po yung ginamit ko na parang pabaging style siya na maliliit. So, yun po yung kortina, basahan, at ang bida-bida po talaga sa costume niya na yun is yung cartoon po talaga. Yun po yung pininturahan ko. Actually, lahat po ng nagastos ko sa DIY na yun, sa costume na international niya is 350 pesos lang po, which is yung color lang po, yung paint na color na 75 pesos each. 4 na kulay, tapos yung ribbon na parang gold na 35 pesos. Hindi naman dapat bumili ka pa ng mamahalin para lang mai-photoshoot na gusto mong i-photoshoot yung baby mo, yung costume na gusto mong ipasuot sa kanya. So, ayun po, nag-come up po sa mind ko na gayahin ko po yung inspiring na internationally MMD na Madam Michelle. Trending ang naging resulta ng i-post nila sa social media ang pictorial ni Inday Eunice sa ginagawang munisipyo ng Porac at sa mismong Air Force City sa Clark. Maging ang vlog nila behind the scenes ng paggawa ng costume naging viral din at pumapalo na sa ngayon ng higit 3.4 million views. Sobra po talaga akong nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa amin, sa patuloy na nagbibigay din sa akin ng inspirasyon, lalo na sa mga comment nila na sobrang nakaka-inspire na gumawa pa ng DIY Gulang Budra dahil marami kang na-inspire. And also sa mga taong nag-share, comments, dahil po sa kanila is napalaganap nila yung mga video namin ni Inday, which is ito nga pong MMD. Sobrang thankful ako dahil nag-viral din po itong costume niya ngayon. Napansin din ito at inirepost mismo ng kanyang ka-lookalike na si Miss Universe Philippines Michelle D. Sobrang natuwa talaga ako ng bongga dahil pinost niya po sa IG niya. Napansin niya si Inday at nakakagalak ng kalooban na isang Inday, isang maliit lang DIY version na international costume niya ay napansin niya pa. Sobrang thank you so much, Madam Michelle, na napansin niyo po si Inday. Patuloy niyo lang po ang pagiging mabait at saka pagiging inspire po sa mga tao kagaya po namin. Nag-umpisa lang sa hobby ang bihisa ng mga costume mga anak. Ngayon, bukod sa pagva-vlog, ito na rin ang kanilang pinaka-bonding. At sa mga nanay po na gusto din pong mag-DIY kagaya ko, kung kaya ko, kaya nyo rin yan. Push lang and always support po kami sa inyong mga mami. Ayan, for the go. Nadalhan nyo sila ng pang-chicha. Kasi pwede mo silang kuhanan kahit na chicha siya. Kaya mo kain yung mga gusto nilang, paborito nilang pinakain. And then, at saka sapat na tulog po. Yan, sapat na tulog. Dapat tulog muna siya. Tapos pagkagising, talagang maganda yung mood niyan. Ever supportive din si Daddy sa pinasok ng kanyang mag-ina. Minsan nagiging driver, all around. Minsan ako yung driver nila. Ako yung mga security nila. Ako yung minsan katulong ko siya sa paggawa ng script, etc. etc. So overall, yung support na binibigay ko or tulong, overall na po si Inday, kung ano man ang maging career niya in the future, if magtutuloy-tuloy yan, andun pa rin naman kaming dalawa ng nanay niya. Bukod kay Michelle D, may version din si Inday Eunice ni Pia Wurtzbach at Kat
trio na gray. At ang naging viral din na pictorial ni Inday Eunice, suot ang DIY na damit ni Catherine Bernardo sa ABS-CBN Ball at sa Seoul International Drama Awards sa bansang Korea.